So, nakapag-base na ako using L'Oreal Foundation and Crayola and Cream Concealer. Tapos, mag-eyeshadow ako using Little Makeover Acro Palette. Doon lang sa may outer side ng eyelids. Tapos, pa-inward ko lang siya ilalagay. Tapos, i-blend ko siya using my blending brush para mawala yung mga harsh line. And then, sa under eye din, maglalagay ko ng eyeshadow. Lashes ako off-cam. Here, I am using Caroline Graph Ink Liner. And then, black eyeshadow para dun sa ilalim ng mata. And then, here is Caroline Brows Brow Liner in the shade of Taupe. Yung galing ko sa brows ko dyan. And then, I'm also using Everbelena Eyebrow Kit to fill in my brows para dun sa mga hindi pa nalalagyan. Mga sparse areas. Then, for my pre-contouring, I'm using Fashion 21 Concealer in the shade of Warm Tea. And then, yan, i-blend ko lang siya. Tapos, to set that, I'm using Detail Makeover Contour and Blush Effects mixed of contour and bronze na shade nila. Tapos, next is for my blush. I am using Sansan HD Blusher. Dust off lang lightly with Natural Final Powder in Creamy Glow. Tapos, yung highlighter ko, I'm using MAC Mineralize something in Soft and Gentle. And then, my lipstick here is from also Detail Makeover Matte Lipstick in the shade Moody. Tapos, set it with setting spray. Hi guys! Kung nakaabot kayo sa point ng video nito, maraming salamat po. I would like to take this opportunity i-congratulate yung mga graduates ng batch 2019. At isa ko doon. So, congratulations sa ating lahat at natapos natin ang isa na namang yugto ng ating buhay, So, ayun, congratulations, batch 2019. And, ayun, magpapasalamat lang din ako sa inyo, guys, dahil, nakaabot na tayo ng 2,000 subscribers. Maraming salamat po sa inyo, sa mga nag-subscribe. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, sige na, go. Mag-subscribe na kayo dyan sa baba. So, ayun, maraming salamat po. Hindi ko na-expect na abot ako sa ganitong kadami, na 2,000 subscriber kasi hindi naman ako lagi nag-upload ng videos. So, ayun, maraming salamat po sa inyong lahat. So, dahil yun nga, nakaabot tayo ng 2,000 subscribers, magpapag-giveaway ako. Yes, magpapag-giveaway po ako. Ayun na nga, masyadong sanay sa mga ganto-gantong giveaway. Dahil minsan lang ito. So, yung rules ko lang is dapat syempre maging subscriber kayo sa channel na to. At, as much as possible, sana public yung pag-subscribe nyo. Kasi, tinitingnan ko siya at nakikita ko kung sino yung mga nag-subscribe sa akin, So, ayun lang naman. Tapos, mag-comment kayo sa comment section ng kahit ano. Yun lang. Tapos, so ito medyo may budget ang ating girl dahil dalawa yung mananalo ng giveaway ng prize. So, yung unang mananalo is, ang prize niya is ito. Tadaan! Makeup brush set siya. So, isa niyan. Tapos, yung isang mananalo is, kung napanood niyo yung dati kong giveaway na, yung makeup kit,
for beginners, ganun, makeup kit for beginners. Yun, mapapanalunan nyo din. Yun, so kung hindi nyo pa napapanood kung ano yung laman nun, i-link ko na lang yung video sa baba. So, or mag-flash ako dito ng video nun kung ano yung laman. Pero, hindi yun exact. Yun yung makukuha nyo kasi meron akong mga nahanap na magandang product na huling mapatry sa inyo. Pero yung parang yung concept lang, like, pagkakatanda ko kasi, yun is may base, may mascara, may eyebrow, may lip tint, something ganon. Hindi na lang yun yung exact brand, exact shade or something na hindi na yun yung makukuha nyo kasi meron akong papalitan doon. Pero ganun pa rin yung naiintindihan nyo ba? Makeup, kung ano yung base, lip tint, mascara, something. Basta kung ano yun yung naman nun, yun pa rin. Pero may mga mag-change lang na brand. Ganon. Basta, intindihin nyo na lang. Hindi ko ma-explain. Basta, yun yung mapapanalunan nyo. So, dalawa yung mananalo. Isa, eto, yung mapapanalunan. Tapos, isang, yung makeup kits. Ayun, kung meron ako nakalimutan na sabihin, ilalagay ko na lang sa baba yung mga kailangan, ano. Tapos, yung giveaway na to it will end a month after kung ma-post itong video na to. So, yun yung timeline ng giveaway. So, mag-subscribe na kayo, ano. Yun lang naman. Tapos, ayun lang. Maraming salamat sa mga nanonood at nagsusubscribe dito sa channel na to. So, ayun. Hindi ko mapapangako lagi na ako magpo-post ng video, pero tatry ko sa makakaya ko. Try ng powers ko na mag-upload lang. Mas marami pang video, di ba? So, ayun lang guys. Maraming salamat po sa inyo. Ano pa ba sasabihin ko? Hindi ko na alam. Ayun lang. See you on my next video. Bye!